Baby love love. Wah. Ay, gayang ito yan ah. Gayang? Apo, ito ayaw mo ito nagpresko ti angin niya. Dagat yung tirwangan niya. Ah, dapat electric pan mo na eh. Apo, naka-short pan pa Apo, Apo, good boy Singpot kay ayam. Apo, palang sutmat. Say hi to your followers and subscribers on YouTube. Please subscribe on my YouTube channel, Baby Lucky. Kunam. Thank you po. Ayan. Thank you po sa panonood ng mga videos ko sa Facebook, sa Reels. Thank you po. Ayan. Kay out isa ka na ako ng daddy na kay out kay out isa ka na kay out hi, God bless you anak po. Hindi ka lidnan di ayan. Wah. Nagising po to. Nag-angin ko na nag-angin dito ingay ko na pigsangin jirangan, naka-electric panpay, naka-short panpay nya fresh na fresh. Ay apa mo nga kikisang kunak inis na ka ni kuyam tulong mo kanya kikisan na kawan tulong mo kanya niya nunong buksing ta ni kuya buksing ya sige buksing sige buksing kayo to kini kuya niya gusto niya buksing niya di ayam kayo niya sakay kanto yung motor na niya po nagdudboy madigsang sangit tata nakasubli ako man na lagi pinagidana na hantawang aming nga sure bati ka garudan inakon wen nagalati pera wen